Tama nga mo lang sa ito spread na lang pag ano. Abot bang yun yung pastilan. Kanado ano yung bakit ito naabot mo sa ano niya? Ha? Saan? Pwede na na. Yes! Ingat kayo matulog. Sawat na dito magpagsaw. Ay, parehas kita lang. Ayaw ka lang, ayaw kami. Ayaw na lang yung sako mo. Kaya na lang ka sa taas. Ayaw na lang ay tao. Ayaw daw kayo. Kaya na lang kaya nag-na-operate. Sabi ka lang tayo dito. Assist na lang ito. Ihabibit. Aman, nag-imot to. Aman kang ante. Dato. Wala picture na yun ba? Ito, oh. Dili ba dyan yung sinig di, uy? Amang ka doon. Ayan. Babang tayo. Oh, pagkalaw ka na. Dawatan. Inay. Pwede na may pamaliwag iniyak. Hindi pa na Hindi ko makakanser kay makapangasok. Sara magpuna kay. Ha? Bakit ikaw? Sit. Patung ba niya? Patung. Safety first. Sako ya, sako.
Lagyan ng pinito ng bahay. Eh, sauce ka rin ang kanya ako ng kurasa yun. Dai mo sa ako, dai. Sa diri, dai. Kaya. Siyempre sa ako. Sa ako. Yan na sa ako. Uno, uno. O, dali na, sako. Ah. Ikan, ikan. Ikan. Ano mo sa ako ini? Ikan, ikan. Uy, yan. Ano ito?